Frankie Francine! Woo! Woo! Good evening, Ari. Good evening to all of us. My name is Gerald Mercado. I live in Barangay Bacaray, Ilocos Norte, Awanon ang confidence. representing Sitio Ari. Alam kita si Frankie! Heto na. Good evening, ladies and gentlemen. Standing in front of you is 7 years old starter, all the way from the Red Dragon of the East, China. My name is Mark Angelo Tarantino Mercado. But tonight, in this glamorous pageant, allow me to stand by the name of ang babae na papanood nyo sa I Can Do That. Wala iba kundi si RC Muñoz. At si RC Muñoz ay iwan ng katagay, hindi nyo malilimutan. Pa-Pepi Popo. Papa ang hanap namin. Pera lang ang habol na nila. Pipit lamang ang wala sa amin. Pokpok lamang ang kalaban namin sa gabi. At put, kami lamang po ang may poking umuutot. Thank you so much and happy fiesta! Hello, mic test, mic test. Up to the highest mountain, down to the deepest sea. And standing in front of you is a 20-year-old stunner from Batu, Balok, Ilocos Norte. And if my co-candidate uses their screen name, allow me tonight, your one and only, the hot, bold and sexy. Sabay-sabay po natin palakpakan, Miss Kim Chu. At si Miss Kim Chu po ay nag-iwan ng katagang hindi nyo makakalimutan. No itlog kat batik-batik ay itlog pugo data. Ngayon itlog kat puraw, itlog di 45 days data. Ngayon itlog kat brown ay na babakla kamsya just like Nina. Okay data. My name is Maria Cristina Paul de Lasha, taking a Bachelor of Science in Business Administration, minor in Flappy Bird, major in vulcanizing. All the way from the shoe capital of the Philippines, Shoe Bolivar, naning nag-trending sa Facebook na nagdadaan na nakaswimsuit. But tonight,
Please allow me to stand by the name ang umagam ng boyfriend ni Kim Chu at ang gumanap na ipon sa katapos lang na legal one. Miss Maha Salvador. Maha Salvador na nagsasabing, minsan nga lang ako maging maganda. Share sa camera 360 pa. At bago ko lisanin ang 4 na sulong na ipagladong ito, nais kong sabihin sa inyong lahat na hindi lahat ng kabayo ay nasa kwadran. Yung isa nagsasalita, yung isa susunod na, at yung iba ay nasa likod pa. Thank you. La, Frankie! Kapag ako may ginagawa ko. Uy, napintas mo ni Frankie, ani. Ang hindi pumalakpak, mamamatay! Ang hindi hihiyaw, matutunugan ng bahay! Hola, amigas, buenos días! At I say good evening, ladies and gentlemen. Here standing in front of you is a 14-year-old standard. My real name is Gilbert Waya Jr. Tonight, allow me to stand by the name, Miss Marian Rivera. And I believe in the saying, education is key to success because education is the most powerful weapon with which you can use to change the world. Pangit pa lang po sa inyong paningin, bakulaw naman ang susunod sa akin. Thank you! Oh my God! Ala po! Good evening, ladies and gentlemen. My real name is Roger Maria Ginta. But tonight, allow me to stand by the name Liza Soledad. Uray no na pudaw na mureng. Uray no na pugot no na sineng. Once again, Liza Soberano, 18! Ala! Mas naawan sa iuanin ng absat kang gagayen ka sa lain pinagilukano. Tangamin na dumagit di tayo mawatan ti English ken Tagalog iti babakla. Naimbag arabi iyo kada kayo aning kakabsat. Shot ni Maria Barbie Arcache, nagapunak pa lang ije kapintasan, a barangay, Loverhead, nga mamati nga sawen, awan serbit ayat, nuhang ka ag mamaya. Thank you. Woo! Frankie! Frankie! Woo! Woo! Frankie! Frankie! Hindi ako magsisimula kung walang palakpakan. At hindi ako magsasalita Ala! kung walang hiyawan. Ay! From the highest mountain down to the deepest sea. Oh my God! From the Greek mythology, goddess of love and beauty. Venus and Aphrodite collide in one body. This is me, Frankie. But tonight, Ala. allow me to stand by the name. Confident. Ang inaabangan nyo sa Encantadia. Ang nag-iisang Pimenarina, Ala! Miss Glyza de Castro. At si Glyza de Castro, mga kaibigan, ay nag-iiwan ng isang katagang nito uleg ket puraw ay naamuday ka. Nito uleg ket nangisip ay narungsod day ta. Nito uleg ket pran babaka natay day ta. Thank you. La! Lahat ng adik sa mundo'y pinapatay na, kaya ikaw candidate number 10, putang ina mo, sumuko ka na. Nagapot ka banbantayan, simalog, di ka patagan, tatlo'y pakita, tusus ko, mapintas, di may isang kaigurotan.
My real name is Brian Atbayani, but tonight, allow me your one and only hot, bold, and sexy as Catherine Bernardo. Catherine Bernardo, proudly represent my own barangay, Santa Cruz, Badok, Ilocos Norte.